Let's solve this word problem about fraction. Inedit ko na siya kasi yung post niya naka-vertical siya. Mahirap siyang basahin. We will do question number 33 and question number 34. Let's do first question number 33. Beth bought 3 and 2/5 kilos of beef, 1 and 2/3 kilos of chicken thigh, 2 and 1/4 kilo of ground pork. What is the total weight of all her purchases? Ibig sabihin, i-add lang natin ito. So, we will add fraction. Mixed number ito. Mixed numbers. So, 2/3, this is plus 2 and 1/4 equals. Ang unang gagawin natin, mag-focus muna tayo sa mga fractions. Total addition lang naman ito. So, fraction muna tayo. Ang least common denominator nitong 5, 3, 4 na denominators ay 60. Meron tayong separate video on how to find the least common denominator. 60 divided by 5, and that is 12. 12 times 2, that is 24. 60 divided by 3, and that is 20. 20 times 2 equals 40. 60 divided by 4 equals 15. 15 times 1 equals 15. In other words, itong si 2/5 ay equivalent ng 24 over 60. Itong si 2/3 ay equivalent ng 40 over 60. At itong si 1/4 ay equivalent ng 15 over 60 in such a way na pareho sila ng denominators. Now, let's proceed adding this fraction only, ha? Nag-leave muna tayo sa mga whole numbers nila. So, kopyahin ang denominator na 60, tapos ipang-add natin yung mga numerators. 24 plus 40 plus 15, and that is 79. So, itong 79 over 60, improper fraction ito. Ibig sabihin, mas malaki yung numerator. So, igawin natin siyang mixed number. So, this is 1 and 19 over 60. Paano? Ilang 60 ba ang 79? Isa lang ang 60 dyan. So, i-minus mo na lang 79 minus 60, and that is 19. So, yun yung numerator mo. In other words, mayroon tayong separate video on how to make improper fraction into mixed number. So, itong 79 over 60 equivalent ng 1 and 19 over 60. Huwag kalimutan yung mga whole numbers natin. I-add natin yan. 3 plus 1 plus 2 equals 6. Itong whole number na 6, i-add mo sa whole number mo na 1. And that is 7. So, kopyahin yung fraction mo na 19 over 60. So, ang sagot dito ay 7, 19 over 60. Letter D. Ulitin ko para sa mga nalilito lang. Ang tanong dito is, what is the total weight? Ibig sabihin, i-add lang natin itong tatlong mixed numbers na given. So, nung nag-add tayo, nag-focus muna tayo sa mga fraction. Pag mag-add tayo ng fraction, dapat yung denominators nila ay pareho. Kaya, ang least common denominator nila ay 60. So, ito na yung mga equivalent ng mga fraction na meron tayo. So, nung in-add natin, kinopya natin yung denominator na 60 at in-add natin yung mga numerators. Ang total niyan ay 79. Since ang 79 over 60 ay improper fraction, ginawa natin siyang mixed number. So, ito na yung equivalent niya. Ngayon, balikan natin yung mga whole numbers. 3, 1, at saka 2. I-add natin yan. And their total is 6. At itong 6 ay i-add natin dito sa whole number natin na 1. So, 6 plus 1 equals 7. At kopyahin itong fraction natin na 19 over 60. So, ang sagot dito ay 7 and 19 over 60. Question number 34. The sides of a triangle each measures 5 3/4 inches, 4 1/6 inches, and 2 4/5 inches. What is the perimeter of the triangle? Pag sinabing perimeter, total sides yan siya. So, i-add lang natin ito. 5 3/4 plus 4 1/6 plus
2 and 4/5. Since addition of fraction naman ito, or mixed numbers, unahin natin itong mga fraction muna. Hanapan natin ng least common denominator bago natin ma-add itong mga fraction natin. So, ang least common denominator nila ay 60. Again, mayroon tayong separate video on how to find the least common denominator. 60 divided by 4, and that is 15. 15 times 3, 45. In other words, si 3/4 ay equivalent ng 45 over 60. 60 divided by 6 is 10. 10 times 1 equals 10. In other words, si 1 over 6 ay equivalent ng 10 over 60. Next, 60 divided by 5, and that is 12. 12 times 4, and that is 48. In other words, si 4 over 5 ay equivalent ng 48 over 60. So, pwede na natin i-add ang mga fraction natin. Kopyahin si denominator na 60 at yung mga numerators ang i-add natin. 45 plus 10 equals 55 plus 48, and that is 103. 103 over 60, improper fraction ito. So, pwede natin siyang gawing mixed number. Ilang 60 ba ang 103? Isa lang. So, minus mo na lang siya para sa remainder natin or yung gawin nating numerator. So, 103 minus 60, and that is 43. Yun yung numerator natin. Over 60, kopyahin si denominator na 60. So, ang 103 over 60 ay equivalent ng 1 and 43 over 60. Huwag kalimutan yung mga whole numbers natin na 5, 4, at 2. I-add natin mga yan at ang total yan ay 11. So, 11 plus 1, that is 12. So, 12 and 43 over 60. Yan yung sagot dito. Letter A, 12 and 43 over 60. Para sa mga nalilito about adding of fraction or itong mga mixed numbers, meron tayong mga videos about fractions. So, panoorin nyo na lang yung mga yun.